Good day mga boss. Nandito ulit tayo ngayon. Pasensya na kung ngayon lang ulit nakapag-vlog. Medyo busy po kasi nung mga nakaraan. So, itong content natin today, siguradong meron kayo ditong matututunan. Dahil special ito. I think kung hindi ako nagkakamali, wala pang nag-upload nitong video na ito na aking gagawin. So ayun, sound check muna tayo dahil mayroong nag-request ng tunog ng Yoshimura. Oval type na Yoshimura. Mapapansin nyo, ang laki ng pinaka-canister nya. Tsaka mapapansin, dalawang butas. So hindi ko siya binili. Regalo lang po ng mabait na kumpare. Shoutout sa kumpare ko na mabait, Sir William Likwanan, taga Pangasinan. So, ayun nga, yung tunog kanina, ganun yung tunog ng Yoshimura. So meron din siyang pugak sa 2000 RPM. Ayun mga boss, dahil istakisi lang tayo. May bago tayo mag start, shoutout muna sa mga subscribers na nag-request nito. Shoutout kay Creta Lorenzo from Bigan City. Justin Piredo from Bigan City, Ilocos. Ilocosor. Kay Sir Mark Joseph Kabaitan from Mindanao. Kay Sir Christian Galam from Albano, Isabela. Then kay Ter Doy from Digos City, Mindanao. Then RRFC Laguna chapter. RRFC Laguna chapter. And kay Sir Erwin Lil. Then sa lady rider na taga Legazpi City, naka rider 150 FI din siya, kay Miss Queenie Mighan, thank you sa pag subscribe ma'am. Then kay Moto Gallery Vlog, thank you sa iyo boss, maraming salamat sa pag subscribe okay, start muna tayo. Okay, natanggalan natin yung mga kaha. Hindi ko na pinakita sa inyo dahil alam ko kung marunong na kayo magtalas ng kaha nito. Kasi madali lang. So, ang content natin today ay regarding sa mga sensors and actuators. Ito po yung request nyo na mag-vlog ako kung saan mga makikita ang mga sensors. Okay, meron tayong 7 sensors. Isa-isahin natin yan. Meron tayong 7 sensors dito sa motor. At saka actuator. So, i-explain ko kung ano yung sensor at saka actuator. Simulan muna natin sa mga sensors bago tayo pumunta sa actuator. So, umpisa tayo sa TPS. Dito siya makikita sa throttle body. Meron tayong 3 sensor. So, titingnan natin kung talagang 3 ang sensor nito.
So siyempre gagamit tayo ng wire para mag-diagnose kung anong code ba na yan. Ayan, gumamit tayo ng wire jumper para malaman natin kung ano ba yung mga code na yon doon nakakabit sa throttle body. So ayan yung code niya, C21, then C13, C14. So doon sa throttle body meron na siyang tatlong sensors. Okay, next natin ay ECT or engine coolant temperature. Dito nyo makikita, may tanso na yan. Yan po yung ECT. So, check natin kung anong code. Siya yung nagsasabi kay ECU na ganito ang init ng makina. Tingnan natin ngayon yung code, kung anong code siya. C15 or code 15, ang ibig sabihin ay ECT, engine coolant temperature. Okay, next ang sunod natin ay CKP naman. So saan nakalocate ang CKP? Andito sa magneto. So hindi natin bubuksan. Ayan. So nandito po yung ano, socket ng CKP. Bandang right side. So, pag nahugot po ito, hindi aandar ang motor. Magbi-blink ng FI or lalabas yung check engine kung tawagin. Yan, ito yung CKP. May wire na kulay green o light green or and black. I-disable natin. Tingnan natin yung code. Nang kung engine, lalabas yung code niya. Ayan. Code 12 or C12. Yan po ang code ng CKP. So pag wala yung diagnostic wire natin, subukan natin. Tatanggalin ko. Ayan. Pag nakita nyo na nag-blink, ang ibig sabihin yan, hindi siya aandar. So pag 3 blink na magkakasunod, pwede pa siyang umandar. Or pag steady light, safe pa siyang gamitin, magagamit mo pa siya, pero minsan namamalya. So pag steady, pwede mo pang mayuwi yan or madalas sa pagpagawaan. Okay, pag minakita kayong ganyan, FI, gamitin nyo kaagad na wire na pang jump. Okay, sunod natin yung oxygen sensor or auto sensor. Nakalocate siya dito sa tambucho. Ayan, di makita. Ayan, oxygen sensor, kinakalawang na. Pag hinugot natin to, hindi pa siya lalabas. Hindi siya lalabas yung sira. Lalabas lang yan pag mainit na yung makina or mainit na yung tambucho mo. So ang code ng auto sensor is 44 or C44 ang code ng oxygen sensor. Ito yung oxygen sensor bago GP Suzuki 2700. Okay, ang next ay T-over sensor or tip-over sensor. Ito yung nandito sa ilalim ng tangke. Ito, tanggalin natin. So meron siyang palatandaan, nakalagay na upper. Ganyan dapat siya. So pag linagay mo ng baliktad to, ganyan,
may tendensing hindi aandar. So, paano nga ba gumagana to? Gumagana siya pag natumba yung motor nyo. Pag natumba yung motor, saka lang siya gagana. Paano bang ano? Or 65 degrees yung tumba, so higang higa na siya. So, magtaka, wag kayo magtaka pag natumba yung motor nyo na namatay tapos hindi umandar. So, subukan natin 'yan, no? Then lagay muna natin sa posisyon. Then susubukan natin siya kung paano gumagana. Yan, nakaposisyon. Andarin muna natin. Magka-cut ang ECU, hindi mag tsaka injector, hindi magbubuga ng gas. Then kung wala kang diagnostic wire, makikita mo lang diyan, magbi-blink. Ganyan lang makita nyo. Pero pag sinaksakan mo ng wire, lalabas diyan si 23. So once na lumabas 'yan, or mag-blink yan, hindi aandar yan yung motor mo. Kahit ibalik mo na sa posisyon yung tamang yung tamang posisyon ng sensor, hindi pa rin siya aandar. Aandar lang siya pag re-start mo ulit yung susi. Okay? Okay. Yun po yung tip over sensor. So, tandaan, C23 tip over sensor. Okay? Okay, dito na tayo sa speed sensor. Dito sa part na to, napupuno siya ng mga dumi. Ito nga po pala ay pinagpalitan. Na pinalitan po siya dahil nasira. Dahil isa rin sa i-maintain natin to, huwag natin hayaang iihian ng aso yung part na to, kasi nagkaroon siya ng, ayan kung makikita nyo, nagkaroon siya ng kalawang, nagkaroon ng umido yan. So pag nagkaroon ng umido yan, napabayaan natin, mapuputol yung pin. So pag naputol yung pin, pag naputol yung pin, masisira yung sensor natin. So, pag tinanggal mo yan, ito, didiinin mo lang dito. Yan, ganyan. Then, yung allen na 4mm. Ayan, allen na 4mm. So, pag tinanggal mo yon, ganito makikita mo. Ito yung nagsistence ng ikot ng kadena or engine sprocket. Siya yung nagbabasa kung gaano nakabilis yung takbo mo. So ang code nito ay C16. Hindi natin mapapalabas yung code nito dahil kailangan tumakbo siya ng at least 80 pataas para lumabas siya. Pero ang code niyan C16. Matatakbo yung motor kahit sirato. So ang disadvantage nun, lalabas yung check engine sa panel, mababasa ni ECU na mayroong error. So pwedeng magpalya yung minor, tumaas or bumaba. So kaya hindi natin pwedeng tanggalin 'yan. Okay? Tapos na tayo sa sensors. Bali, 8 pala siyang sensors lahat. Sensor. Ito yung nasabi ko. Isa-isahin natin mga boss yung sensor. Unang-una yung TPS, IAT, saka IAP, ECT, CKP, auto sensor, saka speed sensor. Okay? Tumako naman tayo sa mga actuator. Okay? Ang actuator,
ay dito mo makikita. Unang-una, yung ignition coil. So, tanggalin natin kung anong code. Tingnan natin sa panel. Yan. C24 ang code ng ignition coil. Isa siyang actuator. Then next, fuel pump. Fuel pump is actuator. So pag tinanggal mo yan, makikita mo kaagad. Ayan. Then pag hindi naka-disconnect yon, makikita mo rin dito yung fuel indicator mo, naglalaro siya pag naka-disconnect yon. Okay, C41 kapag fuel pump. Okay, yung pangatlong actuator ay fuel injector. Ito, ang stock natin ng fuel injector ay 4 holes tsaka kulay brown, 10 holes pag kulay green. Okay, tanggalin natin kung anong code. Yan. Then start natin. Ayan, C32 ang code ng fuel injector. Yan. So yung tatlo actuator, yung tatlo na yon, sila yung utusan na ito, sila yung utusan ng control natin or ng ECU. So ito yung nagko-control ng mga sensor. Sila yung utusan upang makapag-ignite ka ng gasolina, ng nakapag-ignite ka ng kuryente sa spark plug para masunog mo yung gasolina. So pinapagana niya yung fuel pump. Then yung injector, siya yung nag-i-spray ng gas, then ini-ignite ng kuryente or sinusunog ng kuryente na nanggagaling dito. So yun yung actuator, tatlo. Okay, check natin yung mga sensor na hinugot natin, malalaman natin dito. Ang pag-check noon, kailangan kasaksak or naka-jump. Then i-full throttle mo. Full throttle. Pag na-full throttle mo na siya, i-switch on mo yung susi. Lalabas diyan yung mga hinugot natin sa sensor. Si isa-isahin niya yon, yung mga sensors na hinugot natin. Okay. So ibubura natin yan. So meron, although meron na tayong ginawa dati na pagbubura nito, ituturuan ko rin kayo ulit ngayon para ma-refresh kayo. Okay. Okay. So dun sa nahihirapan mag-delete ng FI code, kung meron kayong pinagpalitan na harness, ganito. Dito ko siya kinuha. Dito. Gumawa kayo ng switch. Gamit lang ito. On-off switch lang. So ito, pasok mo dito. Yung ganun lang. Yan, ganun lang. Tapos kung wala kayong switch, on-off lang. Ay, on-off. Ganun lang. Ganun lang yung gagawin nyo. So ako, hindi, gumawa na ako ng sariling switch. Yung dihatak. Itong socket na to, doon to sa pinagpalitan na harness, kinuha ko. Ayan, yung socket na yon. Sa loob. Pasok ko lang dito. Then on-off lang naman ang kailangan natin. Pag delete, on-off lang. Sabayan mo yung bawat blink para ma-delete mo yung mga sensor. Ayan.
So pag hindi mo nabura, nakarami ka ng pindot, ulitin mo lang. Kasi baka na-advance mo yung pagpindot or delay. Okay? So, wala nang error. Wala nang past. 0-0 na. Okay, tapos na tayo mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood.